hapon po sa ating lahat. Ako po si Jen from Hello Phil Thai. At ito po ang pinakabago nating programa na Kabayan Chika Totohanan. O, bakit Kabayan Chika Totohanan? Kasi this would be our very first um, program dito sa TikTok na we encourage our inspiring Filipinos to share their stories or share their opinions about current issues. At syempre, Uh, meron din tayong matututunan sa kanila dahil hindi lang sila Filipinos in Taiwan. They are inspiring Filipinos in Taiwan. Meron sila mga ginagawa although siguro sa trabaho nila, sa environment nila, but still, uh, it's worth knowing na malalaman natin na meron pala tayong mga ganitong kababayan dito sa Taiwan. So, ginawa ko po itong programang ito para malaman po natin mga Filipinos in Taiwan na yes, Siguro ang trabaho natin dito ay hindi yung dream job natin pero um, in spite of that meron pa rin tayong mga uh, pwedeng maibigay na mga magagandang istorya na pwedeng pagpulutan ng aral lalong-lalo na yung mga kababayan natin na nasa Pilipinas kaya po niisipan ko po ito kasi sa toto, sa totoo lang <clears throat> Meron po akong tinatawag na Wow Pinoy noon na programa sa aking YouTube channel, Hello Phil Tai. It was really uh, very inspiring and talagang it, it, it gave a lot of impact. Hindi lang dito sa mga kababayan natin dito sa Taiwan, pati na sa mga Taiwanese po nating mga kababayan na dito, Taiwanese friends dito sa Taiwan, of course. Alam niyo po, kaya lang yung Wow Taiwan program na yon it needs a lot of um, editing skills it need it needs a lot of time so talagang hindi ko po uh, hindi ko po ina gusto hindi ko man gusto na stop yon pero yun nga po kailangan kong stop yon kasi talagang kailangan ng manpower <laughs> so Mula noon hanggang ngayon, nag-iisip ako kung paano ko ba ma-feature yung mga kababayan natin. Now, alam niyo po, hindi po ako tumigil na i-feature yung mga kababayan natin. Sa totoo lang, kapag meron ako nakita, bilang isang online media dito, kapag meron ako nakita na napaka-unique na event, tulad nga lang ng Angasan Uno, ah uh, dati meron pa yung Astigan Uno, di po ba? <clears throat> so, naisip ko, yung mga unique na mga mga programa dito, kailangan natin i-feature yon So, yun, talagang ah, pumupunta ako kahit na sobrang layo. Pinupuntahan ko for free yun na ah, kasi bilang isang media, meron talagang dapat bayad yun. Yung talagang ah, halimbawa, gusto mong i-feature sa media, meron talagang bayad yun. Not only for the media feature, also the transportation of the media, you have to handle that. Pero kapag po <clears throat> unique, napaka-unique po ng program, I go there. Parang pro bono, kung baratawag tawag doon. It's for free. Pinupuntahan ko talaga para, para naman yung effort ng mga gumagawa ng unique ng napaka-unique na mga programs may feature natin. So, alas dos pa po yung guest natin. Nag-live lang ako earlier para ma may, masabi sa inyo kung ano ba ang purpose ng kabayan Chika katotohanan dito sa TikTok. Number one po na focus natin dito is to feature our fellow Filipinos. Yes, yan po talaga. I know, hindi naman po talaga kailangan na mag-feature, ba? Diba? Syempre, lahat ng mentality, almost lahat ng mentality ng mga Filipinos, no? Na umaangat. Bakit ko iaangat yung ibang, ibang tao? dapat yung sarili ko lang iangat ko, ba? Diba? Yan, yan, naman yung mentality, ba? Diba? Kasi nga, meron tayong tinatawag na crab mentality. Pero, ako po bilang isang Filipino, living in Taiwan for almost 17 years, mula pa noon hanggang ngayon, if you check my programs, I am promoting not myself, but our, our race as a whole pinopromote ko po talaga kung ano yung totoong Filipinos, kung ano yung mga magagandang nagagawa ng mga kababayan natin. Bakit ko ginagawa yon? Kasi syempre gusto ko makita ng mga Taiwanese na talagang ah, iba pala. Iba pala yung mga Filipinos dito. Hindi lang pala ganyan yung nagagawa nila. Meron pa palang iba. Now, why, why kabayan ka totohanan? Kasi, na-realize ko na alam na ng mga Taiwanese na marami mga ta talentadong Pilipino. Pero ang hindi alam ay yung pwede pala na meron tayong matutunan dito sa Taiwan at pwede natin gawin sa Pilipinas. Yan talaga yung tema eh. Yan talaga yung focus natin dito sa tsaka na, na ito eh. Na we talk about things that we learned in Taiwan para pwede nating i-apply sa Pilipinas. Ma-inspire natin yung mga kababayan natin. So, alam nyo guys, kahit na may sakit ako, yes, alam, alam nyo po, um, kakabalik ko lang from Manila. Uh, I went there for five days. So, mula nung ah, parang isang buwan, ano, September, October. <laughs> so, I went to Manila nung September 28th. Tapos, we had an event there. I represent po the Filipinos here in Taiwan, and of course, I represent Taiwan at the same time. Because, alam nyo po. Uh, yung, yung, pinuntahan namin ay Travel Sale Expo. It's an expo na ginanap sa Pilipinas. At yung pinaka-venue po ay nasa SM Mega Mall. Maraming iba't ibang bansa po ang pumunta at dumalo sa expo na iyon. So, I was the host of our event. Hindi po ako na dahil sa event. <laughs> namaos po ako kasi uminom po ako ng mango juice na napakasarap. In fairness, masarap naman po siya. So, yun po yung reason na maus ma po ako. And then, dahil jan um, siguro sumakay na yung cold. So, nung pag-uwi ko ng Monday, medyo masakit na yung lalamunan ko. The next day, yun na. Uh, meron na akong fever at sipon and ubo. So, kahapon, pumunta ako sa doktor para i-check baka mamaya yung seasonal flu o di kaya covid and god's grace naman po hindi naman po talagang common colds lang po siya pero no, noong isang araw pala noong isang araw pumunta ako agad sa doktor and then kahapon kahit na sobrang masama yung pakiramdam ko i Meron akong, syempre, meron akong <laughs> event kahapon representing the new immigrants. And of course, proud tayo mga Filipino ha, na lagi tayong naiimbitahan sa mga ganitong mga podcast or radio stations. That was a podcast of a TV station po na We Are Family. So, ano bang pinag-usapan namin? Siyempre, pinag-usapan namin yung mga ginagawa ko bilang Filipino in Taiwan. So, they were really curious, bakit ko ba talaga laging sinishare ang mga Filipino? Isa lang ang rason. Para po mawala ang stereotype sa atin. Yun lang talaga. Kasi, as I've said, It's our mentality, diba, na ako lang, ako lang, ako lang dapat, ako lang dapat bida, ako lang dapat promote sarili ko. Bakit ko ba pinapahirapan yung sarili ko, i-promote yung ibang tao, ibang Pilipino dito, na ang dami namang pasaway. Tama, tama naman maging ganon. We become scared of promoting other people kasi nga pasaway o di kaya, diba. Uh, <clears throat> anong tawag doon? Pwede ka pang biktimahin ng... Uh, pinopromote mo pwede kang ano ba 'yun betray ano pa tagalog ano ba sa tagalog 'yun pwede kang ikaw pa rin ikaw pa rin yung ikaw pa yung magiging masama 'di ba sa dami ng bibig at uh, sinasabi ng mga kababayan alam naman natin 'yun alam ko 'yun personal kasi ilang ulit na yang nangyari sa akin na sarili nating kapwa nating Pilipino sila pa yung mananakit sa yo. pero kung yan pa paiiralin natin walang mangyayari sa buhay natin dito sa Taiwan. Tingnan nyo po, dati Manila lang ang alam nila. But me promoting Cebu, ngayon po napaka-famous na ng Cebu dito sa Taiwan. And then, noon, talagang tinatago dito kung ano yung kung Filipino ka, Filipino teacher ka, tinatago yun kasi takot sila na ganito, ganyan. Pero ngayon, open na open na, pwede ka na nga mag-apply bilang Filipino teacher dito sa Taiwan, di ba? Kaya, the improvement is good. Focus tayo sa good. Huwag na nating isipin ang crab mentality at yung marami pang iba. Sa tingin ko, masakit kung ikaw mismo eh, sasaktan ka ng sarili mong kapwa Pilipino. Masakit kung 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 ang sarili mong kapwa Pilipino ang mag magbibigay or magbibitaw ng masamang salita sa iyo kahit hindi ka naman kilala. Napakasakit noon, syempre. Pero alam niyo po kung makikilala dito sa Taiwan kung gaano ka ayos, kung gaano ka bait, kung gaano ka talentado yung mga kapwa natin Pilipino. Okay na 'yon, 'di ba? Di bale na Di bale na may mga kababayan tayong hindi alam ang kahalagahan ng kabayanihan. Okay na yun. Ang importante is nakikita naman, di ba, yung ginagawa natin. So, yan po yung aabangan natin mamaya alas dos. So, I am just live right now para sabihin sa inyo na napakaganda po ng Uh, purpose natin ng kabay kabayan chika totohanan kasi makakausap natin mga totoong Pilipino, totoong experiences nila dito at kung ano yung pwede nating baguhin kasi yan po yung nararamdaman ko eh pwede naman pala kaya nating baguhin ang bansa nating Pilipinas pero paano? Kasi hindi naman nakikita lahat ng mga kababayan natin na nasa Pilipinas, 'di ba? hindi nila alam na pwede palang ganito. Pwede ba lang ganyan? So, tayo na mga Pilipino na nasa Taiwan, ang may kaya na i-share yan na pwede palang ganito ang gawin. So, malalaman natin yan mamaya sa first guest natin. We can share kung ano ba talagang improvement. Kasi ano siya eh? teacher siya eh. Ano po? I hope na intindihan niyo po yung purpose natin ng Kabayan Chika Totohanan. You can see the replay po sa aking YouTube channel, Filipina in Taiwan Gen. Kita-kits po mamaya sa alas dos. See you guys later!